Tignan mo na lang yung mga nag-iwan. Natamanan din ay nagbababa. Ang tawag mo.
Happy birthday daw sa tatay ni Melvin Vlog. Ito love shout out sa 3 billion in the house. Maraming salamat guys sa pagbisita nyo ulit sa akin sa live ko. Dahil siya na maingay ang electric fan.
mega love shout out sa 2 million in the house. Maraming salamat guys sa pagbisita na sa live ko. Welcome to my live, Ricky Uragong Live. Shout out sa 3 million in the house. Pasok po kayo guys. Salamat sa pagpansab.
love shout out sa 4 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong pagpasok sa aking live. At tamsak naman guys, kahit tamsak lang, sapat